usapan. Samantala, inanunsyo ng Pangulo na General Community Quarantine o GCQ ulit sa Metro Manila, Batangas, Bulacan, Bacolod at Tacloban City. Ang Iligan City naman nasa mahigpit na Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Ang bukong bago ng bansa na sa pinakamaluwag na Modified General Community Quarantine o MGCQ. Ang mga bagong community quarantine sa Wow!